my God! Wow! Ang kwan na pugi. Kasi, anniversary nila. Happy 50th golden anniversary sa kanyang dalawa. Ayun, di ba? No. Patil-patong na rin yun. Parang wala namang pinagkaiba. No? Ayan, magbukbang tayo ng pansit kasi anniversary nila sa Pugi. Alright. Oh my God! Wow! Ng selyasi. Nahulog na yung pan. That's it. With Pepsi. Yan. Last nga vlog ta Pugi. O pansitin. Ay kabagan yun Pugi. Na, ito naman pansit beyond mga Pugi. Yan palang dalawang bulinggit. Ay, hindi nakikita si Princess. Madilim. Ay, hindi madilim. May itim na. Hindi Ayan. Maganda pa pala na mag ng sili tapos. Yan, sili. Kain ka na Princess para masama ka rito. Makita na yung... Dalaman kayo mga kapatid. Iba na yung content ko ngayon, mukbang na. Ito matawag. Ano? Ano to? Gato mo kayong pugay? Ang pan na pugay. Wala na, pag makapunta pa sila. Sayang. Nagpapansit sila pugi. Kasi, Oh my God! anniversary nila. Happy 50th golden anniversary sa kanyang dalawa. Ayun, di ba? No. Kasi may 50 na. Ako, 50 days lang. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. 50 days? Yup. At sama mo lang. Step. Nice. Kawan todo na yung matras. Niyangin. Yan. Yung last na kinain mo yung mga ay, hindi last na kinain mo. Yung last na kinain namin pala. Pansit yun, pansit kabagan. Parang batil-patong na rin yun. Parang wala namang pinagkaiba. No? Sarap nyo. Sarap din. Doon ako kumain. Yun o. Yung tawag nila. Yan, dakang. Oh, wow, wow! Ito pinaka-favorite ko ng sili.
Hindi saktong kaskulodyadat na. Medyo pag-alalan na niya. Yun ang amoy ko kanina. Bawal. Yung short plan to pala. Yan, shout out sa mga taga-FW dyan. Ayan. Alam ko namimiss niya lang yung ganitong pagkain. Pansit. Miss ka naman ito. Pansit bihon. Hindi ko lang sabi na ganyan. Parang iba. Iba yung style niya. Ang ko na nga. Isang... Pag niya palayok. Kelyati. Nice. Hi kayo may sabi mo. Lapit na birthday mo. Yeah. Nice. Thanks na. Sige mo pang neko ya. Lagi pong kuma. Manghang. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Magaling pala magluto si Marjo. Ito pa tayo konti. Magkalamansi. Sarap ka nila. Ha. Hero. Kasi may kasama pa kami mamaya mga tubig. Yung taga-bayan. Sarap siya. Galing din ah. Okay, tapos na. Yan po ito. Prinsesa, so kaya na sabihin mo? Nga. Buti pa sila may golden anniversary na. Ha? Lumaban? Nice. Ah. Lagyan ng mga ayun. Wait lang. Okay, binigyan ko ako. Hintayin na lang natin pala. Ah. Makikita naman siguro ni Hana. Ay, nakikita ko pala dito. May nagsasapol siya ng kutsara. Ang kalaro kasi niyang anak ko, anak ko to si Princess. Yan. Ang kababasan niya. Oh, may iya pa. Ang subo niya lang yan. Oh,
Yan, ang pinakahuli guys mga kapugay yan. Kainin ko yung mga kapugay. Joke lang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nabusog na. Jay! Tingoplas na namin. Bigyan mo na. Bigyan mo. Ha? Bigyan na. Kung saan sila dyan, kabila? Hindi. Pinabigay ko yung ano. Gawin na. Bili na kayo. Yan, thanks so much kay Lapugi. Yan, nila Marjo. Happy anniversary sa Wow! kanilang 15th anniversary. Sana all! Masarap talaga magluto guys. Kasi ako na yung ako yung naghiwa kasi kaya sarap. Solve. Dalawang mangkok.